di mo pa aram? Anarin nga ni, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baagon pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on, Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. tap on you in. Welcome po sa programa Aramon Yato kunyang pong aldaw na na Monday. Moon is burning, Petsa 3 sa bulan mga tugang kan Nobyembre 2025. wake up. Ako po sa lingkod, Mardela daing ibang salit sa naperotian. Kiriba na bagita sa kod alas 12 na pagkaudto. Luay-luwain talampot na medyo di pa na ulian ang paasko Let's count kisses. Mari kaya nilugod ikurukan tadi. Good morning po sa mga kababayan natin. Iribanan kita sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot siyempre, katuwang ta dyan. Bring on, Sa technical side, Chief Ramir Tanay. Yan man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Pantang dyan sa newsroom, kasabay po niya ito dyan si Jenny Matthew Balyaran, on your door. Shara Maileron. Bell, Ako may dinaramdam si Nicole. come out tonight when the moon Pero mapadala siya ng surat. happened back. Ayan. On your door, call out your name. Pantang sa luwa siyempre ang Mega Force Patrol. Kapalagos pong nakantabay. Moon and how Para ibalang ibog sa banuan sa mapukaan mga tulog sa pansitan sa mga bareteng nakakalap. with me. Kasi mong kanya-kanyang area of responsibility. Say no time to sleep. Yaon dyan sa 3rd District nga samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Bantang dyan po sa 1st District, kasabay ta po dyan from Santo Domingo to TV. Door, ring, Si Paring Jomar Bien. tap on you. Yaon man si partner Alar Mario sa City Hall asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Bantang duman mga tugang sa I'm gonna knock. Regional Center Site asin sa Legazpi Port District. Yaon po dyan si Baby Angel Mustasa. Say, I'm gonna hoot. Yaon man sa Daraga area si Joshua James Bino. Mantang sa Kapitolyo Provincial. Katuwang na po dyan si Karen Ala, ang bunso ng Mega Force. Time to sleep. Sa luwas, siyempre, sa Mobile, Sheep, ang mata ng DCGB sa kalsada, I can't Henry Daboy Mata. with you up there. Kami po ka boss, minapapan sa rong magbang morning mga kabayan. Minasaludar, minapapan sa rong mga magbang pagkaaga, sa rong magbang patara-tara sa kada membro kang pamilya. Sana po dahil ka mong pinagawati, ano man nakakakulugan sa lawas, asing kagutuman sa tulak, pati nakapalpakan sa yukutak. Good morning kay Marcos Tunal. Yan po sa Bitano. Edos Tunal family, good morning. Sering man si partner King Rinaldo dyan po mga tugang sa Bunker Hill, si Bunker Juan, the weatherman. Nagkantabay lagi. Ang samuyang wanderer, nagkakabagantabay. Si General Aranya and family dyan po sa LA Drive sa Gugun, Legazpi. Down here, I'm gonna knock on your door. Ring on your bell. Yan man si Kuya Bob Candano, mga tugang suki natin yun sa tabako sa San Lorenzo. Bingwen Boris sa Malilipot. Siyempre, o yan si Sarge Henry Bandola. Gonna knock
Welcome back, sir. Bantang yaon man mga tugang silo Arthur Escobar. Nakantabay, and siyempre, sa tuya pong mga pag-iriba sa Kabadik at Civicom 430 sa Rumbang Base Chapter, mga tugang. Tuloy akong sila overseas, ha? Nakantabay si 43002 Sir Banjo Barrios, dyan po sa Alaska. 43016 Sir Arvin Balaoro, dyan po mga tugang sa Dubai. Good morning, Tabi. And siyempre, mga tugang si kababayan natin, kabarangay natin, ha? Yan na po siya sa Queensland, Australia, Sir Jeff Santos and family. Good morning po, Tabi. Alright, mga tugang naman sa mga kababayan tao, magtabay po kita and magpasiguro, although dahil man kitang direkta, mga tugang ng tatamaan, pero may epekto mangyari sa tuwa, lalo na sa mga pag-uuran, no? And kasubago po mga tugang na 8 o'clock in the morning, naging typhoon na, mga tugang si Kunyan, si Tino, from, from severe tropical storm, naging naging na pong typhoon category, ha, as of 8 o'clock kanina. Yan po yung nasagap natin sa satuyang bulang kristal. Bulang kristal, ha? Ganyan po na pagkaaga. Expected man hindi yan na talagang magkakaganing makaskas na transisyon, mga tugang, kamakaskas man sudalagan, no? So, yan po, Tabi, mga tugang. So, sabi, duman sa 8 o'clock, mga tugang na pahayag ang Pag-asa, as of 8 o'clock, November 3, 2025, so severe tropical storm na si Tino, na may international name na Kalmaeji, Korean word yan ng seagull, ha? Nag-intensify, kuminusog into a typhoon. At padagos pang pinagmumonitor kang Pag-asa sa Laucan Philippine Air of Responsibility. Ang distansya kanina is, ang location is 340 kilometer southeast of Giwan, Eastern Samar, as of 8 a.m., coordinates 10.4 and 126.8 degrees east. Ang kusog niya po, mga tugang, kaya typhoon na 120 km per hora na. Ang gustiness 150 km per hora. Nagiro, mga tugang, west-southwest. Pabugsok ani doon sa ibong mulagi. And sa rikas po na 25 kilometers per hour. So alam mga aba po mamaya alas 11, may luluwas po na bulletin ang Pag-asa ta every 3 hours magpapalos na po sila ng update po kayan, including sigurado pong dadami ang mga masasakop kan signal ninda na na ipapaluwas, mga tugang, kung arin ang mga masasakop, may madakol pa, from garangan may initaas ng signal number 3 na nagkapira po mga lugar doon sa may parting Visayas. Okay, so kaya mga iba-iba mga tugang na mga munisipyo padagos nang nagpapaabot ng mga advisory sa mga kababayan ta. O ang saro digdi diyan po sa Bakakay, si Mayor Nuki Bombales nagpaluwas na nin advisory number 1 para po sa bagyo na si Tino. Na pigsasabi mga tugang na kasunod ngaya kan Pag-asa Tropical Cyclone Bulletins number 4 and 5 na nagpairarom sa Bakakay sa lindong kan Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang mga minasunod na direktiba, iyo po ang ipinapautob. Number 1,
suspension kang klase sa gabos na level, public and private, effective 12 noon, alas 12 po ning udto, dyan sa Bakakay. No sailing, kang gabos na klase nin watercraft or vessels as per Philippine Coast Guard Sea Travel Advisory. Di pwedeng magbalyo sa mga nagbabaha na salog as in creeks. Ang mga residente sa mga flood and landslide prone areas pinag-abisuhan na maging alerto as in mag-evacuar kung ginakaipuhan. Mantang sa kabos ng Barangay Disaster Risk Management Councils, pinagdirihiran man ni Mayor Noki Bombales na closely i-monitor ang gabos na respetibong areas, lalong-lalo na ang mga nasa low-lying and landslide-prone communities as in mag-kondukta ni magkakanigong aksyon kung kinakaipuhan, na kinakaipuhan. Yan. Keep safe and alert, magkakayano. Sabi po yan ni Mayor. Okay, so yan po tabi, nato atang impormasyon ko niya po na pagkaaga. And bako na siya severe tropical storm, kundi saro na pong typhoon category. 120 kilometers per hour to 150 kilometers per hour. Yan po ang paros na daradara kang bagyo arani sa sentro, as in yung mga bigla ang pagkusog adi. Pagkatapos ang sa iya pong mga tugang na radius is 300 kilometers per hour. Okay? Sige, mga tugang, duhatan na istorya, ali po dyan sa luwas, nasa linya na. Abang kapag-iriba ta, this time, kunin natin si Joshua James Bino. Kumusta na? Ayos pa ba? Ayos yan, pirmi. Pasiguro yan eh. At salam, pindot na ulang kitaan. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Medyo tagaan talagaan paghanap nin pwedeng makaistorya. Oh. Ay kinaraman, Sir Mar, duman sa pinagbabayantayan niya itong distribution kan health emergency allowance. Oh, aluyon na. Ngari. Kan nakaagi, Sir Mar, na si Mana nagbalo na kita. O di day data Sir Mar available. Kuda So, na taon pa. Nagkaigwa kayo ito ng holiday. Correct. Para sa ondas. Nagbalo naman kita. Kuta na Lunes, ngunya na aldaw. Oh. Kundi unfortunately, dahil data biglaray Sir Mar available. Niya ko, no rin po may available time. Papalap naman kita Sir Mar. Dahil sabi siya ko, mahapot niya mo naglaray ako. Ay, pangyayari sa mga baka. Whew. ang maraot ka ni kung abuto na kan deadline. Deadline, ang problema. May So initial case ko Sir Mar na Taramon, piga baba din na so pondo sa provincial government, halimbawa sa LGUs. Tapos yun ang bahala sa Distribution. sa distribution. iyo, pero ang pinakambasyan, Kundi ang pinakambasyan kay ito, kang pag-download din da kang ano yan, kan pondo is yung payroll na sinumitir kan LGU. Oho. Ayun, no. Di, Kaya ko, may mga concerns tayo na niya ko na sa iba, nadipisilan, sa dahil patulos nag-claim, ta kung ano man ang gusto man, ipasunod siguro kan LGU. may mga piga-araga daan kung ano-ano pa. Kundi, dahil pa na Sir Mar available sa focal person. Iyo, no. Apo to naman sa nasinda, ano talaga ang papel kan LGU? Ano, may karapatan pa ba ang LGU na baguhin yung sinumitir na payroll? Na ay naprobarang kan DOH na yun man naging dalan para magpaluwas din pondo ang DBM? Yun ang question mark na dakula. Ulit, ang dapat ko na haluyo na baga Sir Mar na taon, pag nadownload yun sa pondo, may release man tulos, haluyo ng pinag-aaral talaga. Correct. Kaya, yan pagsus, yan, sa mga nao dyan, yan. Sa mga daya nakasabay kang ino, tapos sa mga ino, nakakuha na Nakapos na. Kang kaito baga, ang pinagtawad lang kayan, sa mga health workers talaga. Oho. Sa mga non-health, mas kinagtabang ka naman, dahil kaibanan. Nung unang kinonsiderar iyan kang gobyerno, kanailing man sa sakripisyo, kaya yan yung yan, so nag-claim mo yan. So mga frontliners kayo ito, na mga non-health workers pero nasa mga disaster risk reduction offices as ang iba pa, na talagang prominentira na minasabat doon sa mga suspected. Oho. Iyan so naghahalat mo niyan, nasagod mo niyan, nadibisilan, dahil padaa.
Kaya anyway, Sir Mar, balikan ta naman. Oho. Ayan. Pag may available time na. Sige, ayan. Anyway, tabi, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, pinapasalamat mo niyan ang Dalaga Municipal Police Station sa Irarom San Isidro ni Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asuteya sa barangay kan Daraga, Sir Mar, na talagang makusugman ang pakikipagtabangan sa Philippine National Police para makortar o kaya mapundo ang mga individual na nagbabalo na magpalakop ng illegal na droga sa palibot. Partikular na, Sir Mar, na pinagpapasalamatan mo niya ni Asuteya ang mga opisyalis di barangay kan Barangay Anislag. Anislag, Kung may. sa intabi, Sir Mar, kaso banggi, matarayong pong nadakop ang sarong high value target, Oho. asin na kumpiskaran tabi, Sir Mar, ni nasa po pumas uminos 20 na sa siya ning tigtutubudan na shabu. Amounting to? Asin, nagkakantirag tabi, Sir Mar, nin sobra 850,000 pesos. Iyong. Oho. Ang suspetsado, presidente kan Legazpi City, na nagdayo pa pasiring duman sa barangay Anislag Oh. para magbalo na magpabakal ng illegal na droga. Yan, nagkapirang occasions na yan, mga kapirang operations na yan, ha? Garo nagiging trading point sa Daraga. Oho. Baka umantagad dyan sa mga nagbabariwas, kundi mga dayo. Tama ka dyan, tabi, Sir Mar. Kaya, sigun kay Asuteya, salamat sinda sa esperso kan mga barangay official. Pag may bagong pandok na nagilawag sa barangay, automatic talaga man, Sir Mar, aktibado ang saindang badak. O kaya ang Barangay Anti-Drug Abuse Council, tangani ng ma-monitor nin marhay tabi, Sir Mar. Oho. In fact, ining nadakop kaso banggi na taga Legazpi, alagad nadakop sa Anislag, nagkapirang aldaw na talagang pinagmanmanan kan Daraga PNP. As in, tigala-uman talaga ninda na pag may mga kasiributan, araw kan undas, iuman ang pag-atake ninda. Kaya dai binariyo kan hepe, may deployment para sa undas, pero may natada man gyari na personahes para sa anti-illegal drug operation. Oho. Sagtod sa matarayong po ang naging resulta tabi, Sir Mar, kasubanggi. Nautakan, Kaya no? siguro kay Pag-una ngayon Nautakan. doon, makalusot ka mo, ha? na corner. Na corner. Kaya Ayan. sigun kay Asuteya, dahil ini mapapangyari kung dahil ang tabang, Sir Mar, kan mga opisyal mismo kan na barangay. Pero nga pagpapahiling, Sir Mar, na talagang aktibo ang mga barangay anti-drug abuse sa council sa Manlalain ng mga barangay sa Daraga Albay. Oho. Dahil ang takon matatandaan tabi, Sir Mar, kung takan tuminalikod ng mga simana, halos sunod-sunod man talaga ang mga nagkadarakop sa anti-illegal drug operation sa paagi ni Baybas. Kung kaya sigun kay Chief Asuteya, nakulang tabang ang suporta kan barangay para mamantenir na dahil makalaog, makabariwas na illegal na droga digdi sa Daraga, bati ng sigun sa iya. Aha. Kabus na 54 barangay kan Daraga, deklarado na, Sir Mar, na drug cleared. Iyan, kaya dapat na yan pagturusan. Correct. Tayo, baga pag patunayan dyan na mayroong buminal bag dyan, na buminal dyan sa mga kondisyones na pireto, 3 sigaritong kondisyones. Pwede kang mabalik sa dating status. Maulso ka. Malilista ka gilaray sa, ayuda. Nakalista ka na naman Nakalista ka na. Ikaw na naman ang burbantay. Oo. Ikaw na naman. Siyempre kang mapipressure. Aha. Tata ngaya, dating drug killer na nga, ngaya makabalik pa sa, yan. Nagpabaya ngaya. Kaya mapipressure ka. Kaya, siring kan, Sir Mar, na paghinguwa kan mga otoridad, pwede sigun sa iya, nakulang bagay man talaga giraray, at pagtatarabangan sa paagi kan mga otoridad, asin mga opisyal sa barangay, siring man, kan komunidad mismo, asin mga residente. Yan tabi, Sir Mar, na dagdag niya itong istorya sa entrevista niya to, sa conference mo niya na pag-aaga kay Chief of Police, Lieutenant Colonel Edgar Asuteya. Josh Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua James Bino. Yan po sa Daraga. And
And congratulations po sa Daraga Municipal Police Station headed by Police Lieutenant Colonel Ed Azotea. And sa iya pong mga tao. And then siyempre, natural yung pong mga kabarangay Kooperasyong Kambarangay. Yan po talagang kaipuhan gusto ta na maging matrangkilan sa tuyang lugar. Tabangan na po ang kapulisan na ma-realisar iyan sa paagikan pagtauning mga vital informations pagkatapos sa paagikan pagbantay man sa tuya pong palibot na day dapat makumpleto itong pigsasabitang triangle of crime nganing day makagibo ng krimen ang sarupong kriminal. Alright, then mga tugang pangyari adi may origin sa mo Santo Domingo de Ipa. Kanaro, sinagchat ko si Mayor Bong. Nga ko, Mayor, any update about the HEA release? Nag-text box, nag-PM box ako, nag-message box si Mayor Bong. Ngaya, yaw na ngaya actually sa table ko ang papers. May gusto lang kaming linawon ngaya sa Department of Health. Kaya nga nipipahanap ko sa DOH sa talagang nga ning malinawan. Katama kita mapadali ng paglilinaw, di ba? Kunyan medyo ngaya haloy-haloy naman sabi ka dibang mga nakakauron ta dyan. Pero may nakuha akong chika kanakaagi pong kanakaaging undas na baka ngaya mga second week ka November may release na. Kaya gusto kong tawanin linaw diyan sa sa DOH kung dapat ba bang baguhin o pakialaman pa ng LGU yun na nirelease din ng pondo na ibinasi naman sa payroll na pig-submit. Pagkatapos ang aram kung sa probinsya baga ka nakauron sa accounting department si Sir Luxi nang sabi is ang pagdeterminar naman sa ninda kung siya nasa high risk buda nasa low risk na magkaibada ang rate kayan. Di ba? Okay, so sana may dali na ta. Long wait is over na. Overdue ng baray. Di ba? 2020 pa so pandemic, di ba? And these people na naghahalat po kayan are those who suffered much, mga tugang, kanakaagi pong nakaaging pandemic na itinaya mo sa inda pong sa inda man na nabuhay just to save lives, di ba? And ining mga nagkapara-question, wala pa man sa pwesto ka ito. Di man hindi araman nangyayari, di ba? So sana, i-consider lang nyo yan, tabi. Tawanan na hindi tabi na total bako man alis sa lokal na gobyernong pondo aliyan sa nasyonal di tawanan sa mga magkakanigo ng mga naisumitir ng mga pangaran tangani po na maging ariglado. And then sa masunod sa mga nagpreparar kaya ng mga listahan na yan din nga ipagparasarabay so mga man talaga dapat na isabay. Di ba? Kaya na day magkaarapiktaran ng iba. Sus Maria Josep na. Alright? Okay. So, mga tugang, di ba po sa mga kababayan ito na ang final, mga tugang, na anunsyo. Manood po sa oil price increase effective tomorrow 6 o'clock in the morning. Sir Noel na Manalo, magandang umaga po sa iyo. Gumanda kaya ang umaga mo dito. Ay nabawasan yung 10 centavos. So 2.80 naging 2.70. Ito na po yung final tomorrow 6 o'clock in the morning an increase sa diesel 2.70 kada litro. 2.70 per liter. Ang gasolina o kaya gasolina madagdag ng 1.70 kada litro. Big time talaga di. So kerosene, mga tugang madugang manin 2 pesos 10 centimos kada litro. So yun na po yung tabi ni papautob ka mga oil companies starting tomorrow 6 o'clock in the morning, November 4, 2025. Yan. Pang kunyan nga na,
ang sabi, kung kumunyan ngaya, kung magdagdag niya ning ano yan, production so OPEC Plus, Organization of Petroleum Exporting Countries Plus, yung mga allied na mga countries niya na nagproduce ng oil, pwede ngayang makadugang na, pwedeng mabawasan ngayan. Pero ngaya, pag nagkasundo ngaya ang China, udang Estados Unidos, di maray nga ekonomiya kan dua, ay, madakol ngaya ang demand. Arimati naman nga kita kanin mga nasa third world. Talaga masa para kita kang langkaw. Yan po tabi ang sitwasyon ta. Tapos nga kung kumibrada pa ang balor kang piso kontra dolyar, ay rimati nga kita. Because we will need mga tugang more dollars to buy mga tugang petroleum products na gabos yan imported na pinagbabakal tayo. Wala naman tayong malaking pinagkukunan, di ba? Ayan. Okay, sabi ni John Bernal Barcelo, good morning po. Nakantabay man po girare dito sa Baclayon, Bakakay. Yung mo. And then si J. Lupera Magdato. Sabi ni Jay, Sir Mar, shoutout po digdi sa Nabaasan Daraga ang Magdato family. Salamat po. Yan. Good morning po tabi sa inyo. And then mga tugang, si Tom Ortiz, good morning tabi. Amigo, good morning. Yan. Binasa ko na yan na order, mga tugang na alkalde. Yan. Si Sonel Rico, nakikinig po dito sa Ginubatan. Yan. Good morning po tabi. Ayan, si Mark. Sabi ni Mark Ostonal, morning po Sir Mar, nakamonitor po kami sa DCGB News, 729 kHz dito sa Bitano. Family Ostonal, thanks po. Yan. Alright, yan po tabi. Mga kabayan, primero nagkada ko mga istorya niya to. We will be back for more stories. Bakalis naman bukin eh. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbaba ni 13.96% ang crime rate sa bilog na nasyon, mantang nabawasan man ning 14.01% ang focus crime sigon iyan sa PNP. Base sa tulong bulan na report iyan kang pudisya. Sa ipinalawas sa datos, hali sa sobra 6,000 na kasong nairehistro poon Hulyo sa Agosto 25, naging sobra sa 5,000 o 5,000 na sa nainipon Agosto 26 sa Oktubre 30 na taon. Mentras na ang focus crimes arog kan murder, homicide, rape, physical injury, earmapping as in theft nagbaba ning 14.01%. Hali sa sobra 6,000, naging sobra sa 5,000 na kaso na sana ang nairehistro sa parehong mga bulan. Sigun iyan kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., nagabos na trayumpong ini parte kan PNP Focus Agenda. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Mga misis, 52 days na lang bago magpasko. Maligayang Pasko po. Namamasko po. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigos bagong taon sa inyo. Yan, maligayang Pasko po mga misis. Rekas-rekasan doon na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Yan, may premium sa inyo yung mga LPG companies. Di ba? May 450 na bawas. Sa iba 550. Ta 50 centavos per kilo ang ibinawas mga tugang sa presyo kan produktong liquefied petroleum gas, gatong ka mga misis natin para sumarap ang ulam. Hello kay Alwin Listana, good morning, God bless to all. Siring man si Bing Ben Bores, good morning kay Papa Mar. Alfredo Alegre, morning po Sir Mar. Elizabeth Florentino Villarasa, good morning po Sir Mar. Nagdadangog po kami from Antique. Yan. Siring man si Mading Cora Balaoro is also watching. At sa kabos po mga tugang na nakantabay sa 729 kHz sa pita ng mga radyo. At sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Good morning po Tabi sa Saint Gabos. Okay. Bueno, gusto ta na tawan po ning congratulations. Ining mga matibayo na mga student seniors kan Ligao National High School. Pigchat ko ta si Sir Selger na Benson. Pero baka dahil naka-roaming ito nga. Baka nasa Korea pa. Interview ta. Kaya ni po si Selger Benson, siya yung conductor. Kaya po na ano yan, na Ligao National High School Boys Choral. Kunya po siya, produkto siya mga tugang kan this GB Search for the Golden Boys kan 2008.
Di ba? Si Sir Selger Benson. Kaso, poon October 28, garo nasa, nasa Busan, South Korea na. Now, napalaban ng pitsa 1 at saka 2. Kaso, Banggi, nadeklara mga tugang na kampiyon ang Ligao National High School, Boys Choral. Sa 2025 Busan Choral Festival and Competition na ginibo naman sa Busan, South Korea. And pera kayan, mga tugang, kanakuha nila sa gold prize para sa youth category, nakuha man sa silver, mga tugang, para po sa ethnic category. Kaya dahil yan sa tarimpong yan, nakuha nila kaya ni pong Ligao National High School Boys Choral ang gold diplomas for both youth and ethnic division. Nagpapatunay kansa na pong estado bilang saro sa best youth choral group sa Kinakban. Yung dugununon mo ha. Kaya congratulations po sa management and then sa mga staff kan Ligao City National High School Boys Choral, and siyempre sharing man kay Selger Benzon, ang conductor na talagang pinaghihirapan nila, and talagang bid na sinda mga tugang sa Kinakban. I think ang 2019 mga tugang nangga naman sinda sa Spain, ha? So yan po tabi, congratulations sa Indo po gabos, pagpadagos nindo ang musika nindo na makaingganyar pa sa mga kababayan ta na mga kahobenesa na imbis magpasaway mga tugang imbis magpasaway magkunyan inta kita sa mga siring kaya na magtatauning honor not only for Ligao City, not only for Albay, but for the whole Philippines. Alright? O bueno, mga tugang, durante na mga istorya, alin po dyan sa luwas, si Angel Mustasa nasa linya na ang aming baby. Ano na kung nakapasiguro na lamang ang babayeng ini? Sabi na Chip Ramiro. Baby Angel, good morning, please come in. Stay pa, Sir Mar. Ay, maluyan subad kan palakaya pag Lunes. Pag Lunes po, kaya gari, dipisilon maghanap bareta, tawara ki makahoron ta termin busy. Nag-meeting Buda, nag-flag ceremony. Oo. Wala man yan, nag-staff meeting. Opo. That's money yun, safe. Alright. Kumusta lamang ang lakaw-lakaw dyan? Anyway, Sir Mar, good morning po. Good morning po sa mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, nasa 5 million pesos ang pundo na ipigubusol ngunyan kan Albay Provincial Agriculture Office para sa pagtaon ni na Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units o ining PALGO para sa mga paraomang albayano na magpapabakal nin inanong paroy sa National Food Authority Bicol. Ini Sir Mar ang pahayag ni Apaw Assistant Provincial Agriculturist Daryl Van Buen Consejo sa pagsasabing dakulang bagay ang pagkakaikwanin pundo para maduwangan ang presyo kan pagbakal ng mga paroy sa sistidong buying price kan NFA para man mas makapag-inganyar nin mas dakol na mga paraoma na ipabakal Sir Mar sa mga inaning paroy dyan sa NFA. Kaya natin tagama? 5 million pesos. 5 million pesos. Intended for albayano farmers yan na mapabakal nin paroy dyan sa NFA. Kung ano so umiiral na presyo ka ng NFA, dadagdagan ito out of the 5 million. Yes po, Day nabanggit kong gura anong idudugang? Sa gunyan kaya, Sir Mar, nasa budget preparation at deliberation pa dyan sa gobyerno provincial kan Albay. Okay. Kung sa inpigahalat-halat pa ni Dapon, ito bang 5 million pesos na ito ay bilog na aaprubaran o kung posible bang humirit na medyo bawasan ini. Dumaninda, Sir Mar, ibabase. Kung tiraan, idudugang maninda duman sa existing na buying price. Iyan, previous years sa mga past administration, nag-aalokar sila 3 million and 3 pesos ang pigdugang. Apo.
Ewan natin ba? Lamang yung 5 pesos ani. Opo, baan lamang Sir Mar, naglaom sinda na ma-aprobaran ini bilang pagpapakusugman ka na sektor kan agrikultura, Dapat dahil itong sunagtatanong nin paroy. Dapat ang dali-dali una, tapi ko para baralad na. Kamaboy Iwan ng ni Sir aprobaran, Mar. wala nang ipapapisar. Mabo yung may ma-aprobaran, wala na so ipapabakal. Kasi ang Committee on Agriculture mo niyan. Dai ko daw Sir Mar, Dapat na mga araw ka, immediate ang pangaipo, habang nagbuto kasi ang taran yan, di ba? Tapos nagbaba sa presyo. Ito nga ay makainggan yan, makadakol. Dapat ko dali-dali man ang pahit. Tapos mga kung dali-dali ko ta. Taon-taon mo na pigigibo baga? Yes po, Sir Mar. Pang nakahalat? Kung baga iguana ning pattern, kung baga may ano na. Aram naman ninda po rin ang harvest season. Ano daw Relax. Kalintar lamang sa sakuyang arparapandapan. Kaya ka na nakailis kaya Sir Mar na taon sagun kay Buen Consejo, nasa 3 million pesos na naialok pa rin na pundo as na-aprobaran man ini para sa mga albayanong paraoma. And kan mga nakalilis man daw, kan nakahampangan ta si Assistant Regional Manager kan NFA Bicol, man Sir Mar ang sinang pangapudan, duman ba ko lang sa mga provincial government, kundi pati itong sa mga lokal na gobyerno na mag-alokar man lamang ngaya min certain amount para ligay sa palgo, para duman sa mga paraoma na tatawan man ninda nin assistance. So tanganing makarulang ka man lamang itong supresyokan, ipigbabakal, as in pigbabakal na mga paroy, clean and dry man iyan dyan sa NFA. Yes, pero alam mo, ang pinakadakula na gano'ng nagtatao kaya ng munisipyo, ang Malinaw eh. Yes po, Sir Mar. Yeah. Iyan, so, last year na natandaan ko na nagtaonin palgo. And sa ngunyan, Sir Mar, maski digdi sa Bicol Region, sabi ni Mama Julie Leneresa, wala pa da po, Sir Mar, pinagtatao lamang na palgo, hali duman sa mga local government unit. Kaya ano na daan sabi ni Ma'am Julie na pagbakal nindang niyang kamparoy? Ang last time, Sir Mar, na taramon niya, sabi nga ni Mama Zahara, ni Ganda. Opo. Ang sabi ni Ganda, pera 23? Nasa 23 pesos ang clean and So, dry. clean and dry. Tapos 17, so Presko. presko. Ayan. Yes po, Sir Mar. Pero igwa din iyan ako niyan. Maski ning presko o kaya mas ining clean and dry, igwa din ning kunyan. So, humidity. Compare percentage. man po graray yan. Igwa magiraray. Ayun, no. Oo. Pero mahihiling iyan, Sir Mar, sa mga kada opisina ka na NFA, may nakabugtak baga, Sir Mar, na mga placard. Ito information ninda kung ano ang pamresyuhan. Kaya ito po nindang pigbabakal na mga paroy, clean and dry, o ito mga fresh panay. Ayun, magirong duman ko pala, may binuksan na kanina peso 20 bigas mayroon na for ating mga vulnerable sectors. And kansaro, so holiday, pinasirang ko so NFA, sarado. Tapos may schedule na. Kada sektor may aldaw na napigpabal. Tangan nila magruso baga. Kada kulod na eh. So senior citizens yan eh. PWDs and solo parents. Parang Miyerkules ito. Tapos kasabay sa senior citizens. Tapos may sarong aldaw pa, Webes, senior citizens, 8 o'clock to 5 o'clock. Dahil ko aram kung kung Lunes, kung arin itong sektor, kung driver ito o farmers ito, pakilinaw na lang tabi. Iyo po, Sir Mar. Tanganing makatabang kita, tanganing di mabuyo. Nakapaskil duman sa gate kang guardhouse. Opo, patinig ni Sir Mar sa indang official Facebook page, itong mga beneficiary group, senior citizen, solo parent, PWDs, indigent household, including purpose beneficiary, mga rice farmers, fisher folk, jeepney drivers, as in tricycle drivers. Pero sa schedule, kung rin sinda maduman, halimbawa ngaya, tricycle driver, rin maduman, yaon duman sa gate kang guardhouse na kapaskil. Dahil ko lang na-picture ang kansarot na nalubat sa baterya ko. Paki-agihan na sana. Pag-iagyan na sana, tangani na may announcement sa mga kababayan, magiyahan ta sinda, na di mabuyo, magpasiring dyan, bako pa man palang sinda. Yes po, Sir Mar. Sige, okay. So, yan po, Sir Mar, ang mga istorya pa, haligi sa luwas, Angel Mostaza, DC Division. Thank you very much, Baby Angel. Dagdag na itong istorya yan, mga tugali po dyan sa luwas sa NFA. Mientras tanto, si Chief Jimmy Nasalita nasa linya na. Chief Jim, please come in, Chief. Yes, salamat Director Mahar sa mga dagdag niya itong bareta dahil lamang nakatana
sa parnin investigasyon. So, halangkawon, halabaon na tulay. Asin sobra ka halangkaw, pero daing approach mag-inibong, kung saan ko na kung may maray na plano ini, tanos, an pulanggi asin iriga, tugod na. Sudo man sa kunyan. So, may salog na dakula. Alabaon, may waso na salog, tinulayan, magayon, question, tundo sana sa tulay, Ding baldahan. Tuboy, Ding baldahan. para pangyayari Barangay Salvacion Inikan Pulanggi sa ibong kantulay San Antonio Irigana na kung saan dakulaon ko ta ng kagianan ini sa mga taga Pulanggi, mga taga Iriga, lalo na sa mga estudyantes, masaraod sa ekonomiya, makakabutong ini sa produkto digdi sa ibong takahiwasan ini ki mga kabaasan sa Pulanggi. So mga produkto man duman sa Iriga pwede mag ibong-ibong na sana dahilan sa iguana ki tulay. Sa presente kung mangangaragi ka sa main highway, hala uwigon. Pasiring sa Iriga. Pero kung digdi, shortcut na tapag ibong mo duman sa tulay, San Antonio, matricycle ka na sana. Diretso ka na sa sentro. Inot na niya to ining nailuwas pa kan mga nagtalikod na aldaw. Pero dahil lamang nin ahensyang nakadangog opisyal nin gobyernong nagtumar aksyon, parte kan kung saan natural da kulang pundo, taxpayer kita, siyempre makasayangon baga. Dahil man lamang napakinabangan tabi Director Mar, nagserbi na sa naining white elephant. Sa pag-uukit kan DCGP News, panahon pa ini ni GMA, plantikan siya pa sa presidente, isinagibuan na sabing tulay, pirang aros dekada na minagi. Dahil lamang nakatana ki motorsiklo, dahil lamang ni napakinabangan, anhaman ng tulay, alangkawon, both end, dainin right to boy kaya. Nangyari, no? Sa ngunyan, arog na sa nakane, inawutan na tabi Director Mar, dahil amang pwedeng i-converter sa tourism. Para na, tiway, kung sisayan mga nasa likodan kayo ni, wala na, pwedeng nag-retire na, pwedeng garadana. Ang garo question dyan, dainin baldahan, pasiring duman sa irigadi, daing right to boy sa ibong, daing minatugot, duman, daing minatugot na agiyan. Nag-ibuka ning tulay, planado nagabos duman sa ibong. Yan, tapos, may magasto man ka ni sudigdi sa ibong, sa albay, magasto man sa ibong. Talang kawon ini Director Mar na approach, dampingan mo ini. Inibo sa na sa tulay, sa parte pa da ini kan tulay ng Pangulo. Inilog sa na sa tulay. Nabilog man sa tulay, pero daing dumanan. Ay, sana. An sa irarom, pertehon, labugan sa nakikarabaw, dahil lamang kiinit. Okay. O yan tabi, Director Mar, ang mga makapanghinayang, pirang proyek, pirang milyon naman ini, dahil man lamang dahil ngunyan, maringani ngunyan, may nag-i-investigar barangkan mga kopir, dahil paman ki napapaturunayan. Anong taon pa dayan? Aloy na, no? Aloy na. Iyan na binugtak naan, aloy na. Panahon nga ni Panon pa ni Jimmy, Jesus Mariusip, aloy na talaga. Yan, mabuto na. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang, yan po ang malungkot na balita. Anong libunta duman? Halang kaong pa ito, mga piling pagparasakatin ito, may madiskwido pa duman. Naman sa tulay, pero dahil approach. Kung bugtakan na din approach sa parte kang Pulanggi,
kaya man itong gibuhan. Ang problema, so, pagbalyo mo sa tulay, sa ka marusog, naabo nga ni duman sa tagsadiri ka mga daga na pagiyan so sa indang lote. Ang giniban tulay na ito, Bridge of Nowhere. Partner Al, good morning, Tabi Partner Al. Morning, Tabi partner. Ang yari, tulay na walang patutong. Ayan. Okay. Ay, kumusta dyan, partner, sa tuyang palibot? Pero mauran-uran na. Madalom ang panahon pero malingaot. Iyo, ay. Madalom, malingaot. Yan ang pero gusto- managuran. Yan ang gustong kanlawas. Iyo na nga ni. Para kumalinto. Iyo, kaya usa ko yan talagang kalintura. Ako nga, doon na isu-upaas ko. Wala ka daw ini. Sus Mariusip. Ala, malikam-gam na tubig tapos habayan mong herbal. Iyo, ininuman ko na ni green tea kasubanggi. Perti sa katurog ko. Iyo. Kundi pag matago una ko, tol-tol na, may surabit pang dit ginara yan. Pero, okay man yan. Tapag nagkanta ka bang araw ka ng boses, harsh voice. Garo man sanay ka si Rod Stewart. Husky. Alright, sige. Anyway, ingat partner ha. Anyway, sa informasyon, pagkaburonyog, pagkasararo, iyan ang bottom line kan pangapudan ni Mayor Isiam Ismail sa mga department heads, sa mga empleyado kan City Hall. May relasyon sa mga awards na na-receive kan Legazpi City Government. Although na ang data kani 2024 pa, pero at least dakol na mga awards na na-receive kan LGU Legazpi ali sa DILG. Ay po sana dyan, sustiniran. Yan, tama ito, pagkasararo, mantinero na araw kayo, no, kung mas maray pa, pakusugum pa. Buronyog saka pagkasararo. Iyo yan ang terminong ginamit kan alkalde. Nag-receive ang Legazpi nin mga awards, siring kan pagiging high-performing LGU, high-performing Local Council for Protection of Children, high-performing Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children, sabay man so pagiging regional awardee kan 2024 Child-Friendly Local Governance Audit and one of the model local government units in Bicol Region for recovery initiatives towards sustained local economy. So yan ang nagkapirang awards na na-receive kan Legazpi, kaya pinasalamatan ni Mayor Isiam Ismail ang inot man administrasyon. Takay tubaga ang nagkapirang bulan panahon ni dating Mayor ang ngunyan Congressman Attorney Pido Garbin Jr. plus so mga performance man ngunya na mga uminaging bulan. Kaya yaon ang pangapunan kan alkalde na namakay mantener o sistener and pagkaburon yung pagkasararo ang sayang bigahagad para lalo pang ma-improve ang performance kan Legazpi sa mga siring kaining awards na ibig katao man ang onra kan DILG o Department of Interior and Local Government. Roger. Iyan na partner, ang informasyon pa mga follow-up digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan, pamado na itong mga impormasyon. Hali po dyan sa luwa. Sabi po ni Partner Al Armario, hali po dyan sa City Hall. Yan, pagkasararo, pagkabronyog, para po mas lalong ma-realisar tayo yan na dakul pang mga awards, no? Sa pagtao po ng marina serbisyo sa mga kababayan nato. Okay? Sabi ni Leonard Calleja, good morning ngayon, Kuya Mar. Mag-oras yung pirata po kita oras-oras. Permi na po yan, no? Para ngayon malusaw na si Tino, nadai kita sa parong kang uran o paros ba, tuwig ba? Yan. Sabi ni Nathan Rodel, Marinood to Sir Mar, kumusta man sa imo, Ma'am Angel? Si Atinis Barcenas, Bagatugang is also watching. Okay. Uy, may bago ng bulletin, Tropical Cyclone Bulletin number 6. Nako, yan sabi ko kanina typhoon na eh. Ha? Try natin ang ating pong mga kaibigan from Pag-asa, baka makalusot tayo, ha? Try lang po mga friendship at i-try natin na i-connect ang ano nangyari sa cellphone ko, tagaro nag-stick ang mga pangyayari. Aboy. O yan, abo
abo magdayal. Kada mo man kadilod ay hindi man pwedeng di magdayal ka dita. Kada ko lining load. Hali kay Sara. Sino kay Sara? Sara Diskaya. Yan. Try natin ng Pag-asa, baka mapagbigyan tayo ha. Na makausap sila. At meron ng bulletin number 6. Ay, naku, busy line. Busy line. Yung isang number daw. Tingnan natin. Ba't nag-busy lang ng Pag-asa? Ano nangyari doon? Ay, tabi, para makuata. Ayan, ang mga kaganapan po sa kanilang lugar. At iguara ko di dinailing sa online, kundi mas marisinda po ang nagtataram. Ay, di talaga. Maya-maya po, i-try natin. Basta nag-intensify into typhoon, and then, yung signal number 1 po manggirari kita, pero iguana pong mga renay sa signal number 2 and signal number 3, sa parte po dyan sa Visayas area. Ang dalagan niya, mga tugang, is Hiyumanggiraray. Ang movement is west-southwestward. Dahil man nagbago sa speed niya, 25 kilometers per hour. And yung siring grabe dito kasi bago, 120 to 150. Iyon po yan, tabi ang sitwasyon is, yaon siya duman sa may parte, mga tugang kan, southeast of Giwan, Eastern Samar. Hiling-hiling na inita, may Doppler radar dyan sa sa Giwan, Samar. Yan po, tabi. Code na nagpa-plot, 10.4 north, 1 to 8.3 east. Yan po, tabi ang nagluwas, Okay, ang ani po na, ang likayan talaga sa Uran, di ba? Ayan, Pag-asa. Natin ang Pag-asa, malaman natin yung ano ang distance at ano ang mag-impito kanina dito sa Bicol, sa Albay, mga Uran, asin iba pa. So iba nga rin, nag-cancel na ng klase, base naman sa rainfall outlook, di ba? So, pigilataman ang maging aksyon ng provincial government kung ano pong gigibuhon. Sabi ni Sir Rico sa bagong aga, baga may mga ba't ba nagpundo yun? One more. Wag hindi. Ay di try natin sa sunod na oras. Hindi nakalusot. May kunyan, may busy line. Alright, dakol garo nagara po dali sa Pag-asa. Ayan, para po naman sa mga kababayan, nagre-ring lang po, tabi, nagre-ring lang. Para naman sa mga kababayan nato. Alright, so kung di natin makuha ngayon, di mamaya na lang siguro. Baka duman kay Angel makuha ta. Ayan, wala hindi po talaga, hindi tayo makalusot. Anyway, duman po sa mga kababayan ta. Ini po na niluwas mga tugang na alas 11 pagkaaga. Valid po ini hanggang mamayang 2 o'clock. Every 3 hours nagpapaluwas na po nin bulletin ng Pag-asa manungod po sa kamugtakan po kang bagyo. And then from time to time may press consinda. Kanina 5 o'clock mayroon pong briefing. Tapos kanina may press con mga tugang. And nga po na ng Pag-asa na dahil magparasya ng unverified na mga reports, di ba? Kundi maglaom na duman sa mga official, mga tugang na mga sabi nga ni kayan otoridad manugod po dyan sa sa panahon, di ba? And basi nga ni si Mike Baga na Padua kan Typhoon 2000, alam na pala ng pinilog ni Mike na Padua ang kamsur yan 28 years ago and still counting.
ano yan, nagtasaram siya na ito guide siya na ito na sa iyang pinagluluwas and mag-rely magiraray po mga tugang duman sa Pag-asa. Tayo yan official. Yan ni mani po na makatabang. Okay? So duman sa mga kababayan nga to, mga tugang, si Tino nag-intensify into typhoon. Ibig kuminusog, naging typhoon na, magabat na po, so daradara niyang paros, makusog na, 120 kilometers per hour near the center. Pagkatapos may gustiness na 150 kilometers per hour. So, yung sentro kang bagyo, Kasubago, base po sa mga available data, kasabay po itong mga nakuang datos hali po sa G1 Doppler weather radar, nasa 285 km southeast of G1 Eastern Samar. Malapit na. Malapit na. Diba? 325 and 285 kilometers east southeast, pasok na eh. Kasi ang sa iyang is 300, ang sa iya po na yan, 300 kilometers, di ba? Di pasok na sa yan, Lawas, Bagyo, yung pong G1 Eastern Samar, no? Okay, kaya initaas duman mga tugang, so signal number 3 sa southern portion ng Eastern Samar, arugang G1, Mercedes, Lawan. Iringat po kamo dyan, tabi, mga kapatid, ha? Tapos sa Mindanao yung Dinagat Island. And then signal number 2 yung dito sa southern Luzon, sa southern portion kan Masbate, ining Esperanza, Pio, Bicor, Pusasin, Placer. Sinda po na sa irarong kan signal number 2. And the rest, mga tugang kang Luzon, signal number 1 ang Albay, Sorsogon, rest of Masbate, kasabay at Ticao and Burias Island. And then southern portion of Quezon, yun po, tabi. Yan po ang latest, mga tugang kang Pag-asa, base po naman sa ipinalawas tinda, mga tugang na Tropical Cyclone Bulletin number 6 issued, mga tugang, 11 o'clock this morning, na so pigbantayan na LPA naging tropical storm, naging severe tropical storm, and then unyan sa na pong typhoon category, padagos pong bigbantayan and pigapatakot po, mga tugang, ang Eastern Visayas. Okay, so kaya padagos lang po ang pagbantay ta, and hopefully dainin madiskuido, medyo makunya ng daradara nila kaning oran dakol, and kaya pinag-dirits na sa Pag-asa. Anyway, doon po sa mga kababayan ta, iyan po na mga warning, tropical warning, cyclone warning signal, pigo paluwas ninda yan, tangani po na matawa na ning warning o abiso na makapagpreparar ang sa tuya po ng mga kababayan. Ang signal number 1 is, ang lead time niyan is 36 hours. Nagutong sabihon, within that period, may posible may maramdaman ka na, may matian ka na epekto, mga tugang kang bagyo. Diba? Either or yan. Pwedeng may mamatian ka o dai. Basta yan po yung warning. Lalo na kung nasa loob ka dumangkan itong cone of probability. Na pwedeng umagi sa baba, pwedeng umagi sa taas. May epekto yan sa imo. Yan. So, kaya naghihiwas. Habang nagrarani, naghihiwas po ang mga piga sa sakop. So, basta, iyan po na, ngayon signal na biro, dahil may kami namatay, mainiton nga ya. Diba? Iyan po is, pigtatawan ng warning kita na magpreparar kita, habang di ay pa nag-abot sa epekto. Diba? So, pag signal na biro is 36 hours, mga tugang, bago mo ngayon mamatian sa epekto. Diba? Kaya pipaghanda. Pag-abot naman sa signal number 2 is 24 hours, and then yung signal number 3 is 12 hours, and then the rest, pag nag-signal number 4 ka na, di madali lang sa yan, abuton, di ba? Kaya po doon sa mga kababayan ta, ay ringat po kamo dyan sa may parte ng Visayas,
And sa may parte mga tugang kaining Masbate, particular yung nakataas ko yung signal number 3 na ini pong Placer, Esperanza at saka PUV Corpus. Adibo. So the rest ay mag-atawi na mo sa mga pag-uuran. Mag-abang po ang mga impormasyon ni Sali po sa Pag-asa. Okay? Mga tugang, oras na to, alas 11:38 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga kabalik po si Papa Mar Martilada yung iba sa sana pero tiyan sa Aramon Yato program.
Mga seniors, mga kapoko seniors, good morning. Okay ba kayo? Yan, kumain po ng masustansya at saka huwag magpara-worry. Tapos magano kita? Mag-exercise, galaw-galaw para po di kalawangin yung mga kasukasuan natin, ha? Happy lang. Ay mo na, pag magpara-happy kang 52 days na sa Pasko na. Yung gugununan mo, thank you, Lord. Alright, di naman po sa mga kababayan natin, mga tugang, magparangadyi kita na di man magulpi ang mga aagihan kayang pong bagyo na si Tino. Pigo pa rin kapag-asa, pwede nga pinaka-highest ngayon na is mga signal number 4. Pero sana may mangyari pong magluya pa. Makusog na yan na 120 to 150 kilometers per hour. Malakas na yan. Kaya duman po sa mga kababayan naagihan po kaya na bagyo, mga tugang, magparangadyi kita. Okay? Alright. So, duman po sa mga kababayan natin, may abiso ang PDRMC APSIMO na bawal pong pumalaot. Bawal pumalaot, mga tugang, dahil delicades ang kamugtakan po ng kadagatan. Balonta daw si Manong Rick kung available lamang ang sa tuyang APSIMO chief. Ayan. Alright. Bak na sa meeting ini si Manong Rick o nasa Ricorida. Sabi ni Brad Miles sa Samar, nagang uran ng edig sa Pilar. Yung ganoon yun, aran ni sa Pilar yung area dyan, Sorsogon and Masbate. Di ba? Ayan, kasi ng mga inot na makakamati po kang mga pag-uuran-uran na yan. Okay. Ayan, okay. Ay, dahil nagre-ring lang kay Manong Rick. Di ba, kabisi, no? Okay, kabisi. Okay. Basahin na lang natin ito po na ipinaluwas mga tugang kan PDRMC APSIMO. Mga tugang, Advisory 2025-37. Preparedness measures for severe tropical storm Tino. Ayan. And sabi digdi, mga tugang, no sailing sa gabos pong klase nin lundaran pandagat. Base yan, mga tugang, sa Sea Travel Advisory hali sa Philippine Coast Guard na pinag-issue kasubagong 8 o'clock in the morning, November 3, 2025. Ayan. Bawal magbalyo sa mga hubagon na salog. Yan. Swollen rivers. Ang gabos po, mga tugang, na river crossing, whether kamo naglakaw o may gamit na bihikulo, magsira o maglangoy, bawal po tabi hanggang sa event na mag-subside o bumaba na, magkulpa na subaha. Yan. Mag-preparar, mga tugang, for evacuation and monitoring. Yan. Ang kabos na city, municipal, and barangay DRRMCs, pigabisuhan na mag-preparar and mag-monitoring status kansa ng respetibong mga lugar, lalong-lalo na itong mga bantad sa baha, sa lahar, sa flash flood, asin sa landslide, asin gumibo ng magkakanigo, asin tama sa oras, mga tugang, na countermeasure, and mag-execute nin localized evacuation kung kinakaipuhan. Ang gabos pinagdidirihira na maging marikmat, maging alerto, mag-koordinar
closely, as in mag-mobilize ng resources kung kinakaipuhan. Iyan. May abiso sa publiko ang gabos na mass gatherings, as in outdoor-related activities, lalong-lalo na itong outside the province, are suspended. Dito po mga previously na natawan ng permiso in view of these activities are hereby revoked, effective immediately. O yan po tabi dahil ako magre-retso. Bibawi na sa permiso. Iwasan po ang mga bako man importanteng mga travel, lalong-lalo na sa mga flood-prone roads o karani sa river banks, and mantenido pong alerto as in mag-standby for official updates and further advisories from Pag-asa and local authorities. Yan po ang orden mga tugang tuyang Gobernador Noel Ebriega Rosal and PDRRMC Chairman. Ayan po tabi. Okay? So yan, wala pong suspension ng klase ha. At ang sabi rigdi, ang province of Albay is now placed under tropical cyclone warning signal number 1. Heavy rainfall is forecasted with 50 to 100 mm rainfall sa Bicol region kay Banan ng Albay. As in, ang rainfall pwedeng magsobra sa projection sa mga mabulod na lugar, and significantly pwedeng mag-increase mga tugang kang peligro sa pagbaha, sa pagbulos po kan lakar, paghubag kan mga salog, asin po landslide. Kaya dahil dyan sa threats na yan, mga patakot na yan, ipinaluwas po itong mga advisory kasubago na mga pagbabawal. Okay, maliwanag po maliwanag na. Para duman sa mga kabarangay natin. Alright. Papa Mar, salamaton po sa update. Ay, thank you din po, Tabi. Ika na rarangal naming maging tagapag-ugnay sa mga ahensya para po mabigyan ng babala ang ating mga kababayan para sa kanilang kaligtasan. Okay. Sabi na Roy Morales, Sir Mar, igwa na po post ng Picom. Roy Morales, Sir Mar, igwa na post si Absendo Albay. Yun na po, tabi. Okay. Lyra Santelices, good morning, Papa Mar. Digdi kami sa Balite, Alimsog. Uy, ingat ka mo, tabi dyan. Kumusta dyan, tabi, sa mahal-mahal kong barangay? Yung mga roots ako dyan eh. Diyan ang mga magurang ko eh. Ang papa ko. Barangay Alimsog. Ayan. Ang roots ng mga mga pogi. Okay. Ano yan? Sa mga kababayan mga ka-farmers good morning, tabi. Anihunas ko. Pwedeng madanyaran kang makusog na oran. Anihon ta na yan. Aning pakinabangan lamang. Di ba? Ani pong ariglado. Alright. Diyan po sa daraga, sa mga masunod na aldaw, magkakaigwa po na maigot na implementasyon na mga tugang kan ordinansa na naipasar dyan 2017 pa para po sa solid waste management. And kan Sabado na, kauron tabaga si Sir Edwin Ribangcos, ang Menro, duman sa tuyang programa na Boses kang Kapalibutan. And sayang sinabi na may 30 na personahes, mga tugang na makompuesto kan task force, Kalinigan. Pero bago yan i-field, ipapaadyo na sa magkakarigong training. Kasabay ang kung paano pag-approach sa mga tao. Okay? And then, ang priority na bubugtakan ko na, kaya po na mga tauhan kan task force Kalinigan na ma-autorisaran na mag-taoning citation ticket, dyan muna po mga tugang sa sentro. Poblasyon kan daraga. Iyan ang concentration muna. Tangani na makurtar mga tugang itong mga pasarawayon na mga kababayan. Nagkaparatarapok dyan sa sentro. Diba? Dyan sa sentro, monitor mo dyan kung anong klase ang basura. Lalo, ta mga tindahan yan. So, nagbabarayad pati yan mga tugang ki garbage fee, di ba? Kaya aram nila kung anong itatapok dyan. Pagkabutungan sa siraan, buda sa mga maritatas, aram na nila kung paano po yan ang mga itatarapok dyan. And then, piproseso yan duman mga tugang sa, sa sityo Tubtubon. Tubtubon. Higibunin na yan na fertilizer. Unin sa mga residual,
Parang, ang dami nang kaalisin na. Ikapot sumay sa dekan, di man kaming araw ka na basura. Ayan, kung sabihin, may nagtatapok mga tugang ng basura dyan sa sentro na hali sa ibang lugar. Yan po ang mga babarantayan ng aning. Kasabi nga ni Ken, hinug na ngayang maray. Kumbaga ngaya sa sultiro ng maray, pwede nang mag-agom. Republic Act 9003, 25 taon na, ka na ipasar. Hanggang ngayon, ito pa na perfect ang segregation. Di ba? So, utuman na ordinansa, 8 taon na. 2017 kaya, it's high time ngayon na. Roll up doon sa naman niya kiliit. Multa or dua pipilian na. Multa or community service or both. Depende siguro yan sa maging ordin kang kurti. Di ba? O pwede nga magpili kung dahil kang kwarta, mag-community service ka ng 5 aldaw. Kung may kwarta ka, mabayad kang 500, 1,000 taka, 1,500 yata for the first, second, and third offense. Di ba? O yan ang mga masunod pong ipapautob dyan po sa daraga. And then, di man sa tuya, sa probinsya, yan, nagpaplano ang gobernador, base naman sa pag-ururong ka mga alkalde, Budakan, Menro, na dahil nga ni sa presenting sitwasyon kayan po na sanitary landfill, dyan po sa daraga na pribado na gano'n na papanoon na, kumbaga, na-overwhelm na. At bako lang mga tugang, mga LGU sa Legazpi o kaya sa Albay ang nagtatapok dyan. Kung imagig sa ibang mga lugar, 36 na LGUs ang nagtatapok dyan ng basura. Maring ang pag-istrikto, taday napigpaako dyan mga tugang so nabubulok. Dapat residual tagasada. Pag nagdarang nabubulok, balik. Ibabalik yan pa uli. Di ba? O di, ang sabi kang gobernador, it's high time ngayon na magbukta ka ng dakol na sanitary landfill. And ang plano is i-clustering. Igwa ng Saro sa 1st district, igwa sa 2nd district, igwa mga tugang sa 3rd district. Sa 2nd district is winning ang daraga, sabi ni Mayor Vic Perete, as ni Menro Edwin Ribancos na maging host sinda, kayan pong sanitary landfill na clustered. Yeah. Sa 1st district, ewan natin kung saan, tapos 3rd district sa Roman. Tangani da, ang purpose ka ni gobernador, gani, ang haranisan ang pagtransportar, magastos man talaga yan. Magkrudo ka ka, di ba? Krudo ka kang damta, kalawi ko bibiyay, di ba, aling tiwi, yun, bibiyay ka ng aling tiwi, pasiring digdi sa mayon sa daraga, alabaon yan, alawig, lungaray. Pila ang konsumo kang, kaya mahal ang pagmanir kang basura. So, yan ang plano, mga tugang. Ngani na ma-address na yun ang problema. And then, sana nga, mga tugang matapos na ta. Kairak man kan sa mga nagsasangungo mga tugang kamparong, Budakan, Langaw. Tan sabi, so Langaw ngayon, medyo nakurukurta na, pero ngayon suparong talaga dahil. Ako nag-uran-uran, tapos minainit bigla. Isos Mariusep. Okay? Kawang ka mga naumbo sa komunidad dyan sa Mayon. Sana matapos na po yan. Matuwa talaga sa patama na asikaso. Tama yung pigigibon ng mga lakdang mga tugang sukunyan. So, nagkumanihar ka yan na naiwa beso. At big babantayan naman, iguaning personahe, dali sa Menro na nakabantay duman kang magsita kung anong klaseng ang basura ang pigdadarakan ibang mga lugar. Kasi rin di sa to. Kasi pag sanitary landfill kaya, ang sabutangan dapat, anya ang sunod dyan, residual. Day ng iba. Kaya, hinaraluan, wako. Kasi siyempre, pag kasabay ito pa, diyan ba, pag laog mo dyan, pipisar yan, may weighing bridge yan eh. Pagpasok ko ng truck, pipisar ka duman, kwintang ka ko, pinambayad saan, bless nga so, kung yan kang truck, yun ang daradara mong basura, yun ang babayadon mo. Wala ba, 5 pesos or 6 pesos per kilo, abaan na. Kaya baga iba, bibayadan, milyones, bako lang pating 2 milyones, hanggang 13 milyones, bibayad dahil lang sa basura, anak ng pinapayading. O paano mga kapatid? Iskeda na si Papa Mar. Sana po kami nakapalingkod ng tapat at tama ngunyan pong aldaw. Sa Indo po ka, boss. Maraming salamat. Kapakaran po kan mga nakaibahan nato ang bilog na tropa. Sa Indo po ka, boss. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12, masunod na tulos. Well, it's all
Aramon Yato.